Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, iti-test natin ang Banila Co. na Prime Primer Sun SPF 50 PA++. So, itong ginamit ko is tester lang, and kung mapapansin nyo, itong introduction na to, ibang-iba. Iba yung background, iba yung haircut ko, iba yung tumaba ko ngayon. Kung i-compare mo dun sa mga susunod na clip, kasi habang ini-edit ko yung video ko for this product, wala akong introduction. Meron na-videohan ko yung nag-a-apply ako ng product, nakapag-video ako ng parang yung details about this product, kung ano yung final thoughts ko sa kanya, and yung outro ko para dun sa product. Wala akong introduction. So, itong clip lang na to is an introduction about the product. By the way guys, trial size lang yung binili ko dahil 1,000 plus yung kanilang price para sa ganito. So, wala na siyang shade. This is like primer na meron siyang SPF pero walang white cast. Maganda to. Wala siyang white cast. So, mas maganda kung papanoorin niya lang yung buong video regarding this product kasi mas precise yun kaysa sa ginagawa ko ngayon dahil introduction lang naman to. Hindi ko na ganung maalala kung ano nangyari nun. So, mas maganda kung yung past Lorraine, siya yung mag-explain kung magkano ba kaganda ang product na yun. So, just keep on watching.
Hi guys! So ayun, hindi na makapag-time check pero sa pagkakaalala ko, this is for yung Banila Co. Prime Primer na may SPF 50+, tapos PA+++, Sun plus Fix. Yun. Okay. Hinahanap ko sa internet kung ano yung description niya. So, nilayer ko siya under L'Oreal na Infallible yung full wear na concealer. So, ginawa ko, meron akong serum na pang face and then meron akong moisturizer and then itong primer na to, yung tinetest natin yung Banila Co. And then 2 layers of concealer. Yung first layer, medyo yon plakado. Tapos, yung second layer, talagang pantago na ng mga blemish. Konting spot correcting lang. Ganon. Yung availability niya, mabibili nyo to sa Banila Co. na stall. Wala siyang stall lang alam ko. More on parang mga talagang meron siya sariling spot doon sa mall. Or, kasama siya doon sa SM Department Store. Kasi meron, ang alam ko meron silang part doon sa SM Department Store sa may Makati, SM Makati, doon sa baba. Yun, meron din sila doon. Pagkakalam ko, hindi ko sure or hindi ko lang nalibot. Basta, mamahaling brand ito, yung Banila Co. Hindi siya drugstore. Tinitingnan ko dito sa Beauty Manila, yung price niya. Original price, 1,090 pesos. Mahal. Tapos ngayon naka-sale, 981. Na makikita nyo dyan. Na hindi ako nagsisinungaling. Ayan o. Ayan yung price. Tapos ito yung sale price. Yun. Yung claim to fame. A skin-protecting primer that delivers flawless base for makeup. Fast fact. Moisturizes, smoothens, and softens skins. So, wait lang. Dun muna tayo sa skin-protecting primer that delivers flawless base makeup. Naging flawless nga yung concealer na nilagay ko sa ibabaw. Hindi rin ako nahirapan mag-blend doon. Siguro nakatulong din tong product na to. And possible na maganda rin talaga yung concealer ng L'Oreal. Maganda sa kanya kasi meron siyang UV protection, sun protection, UV rays, with SPF 50 PA+++. It helps control sebum din. Kaya siguro konti lang yung hindi bongga. Kasi matindi yung araw na nung tines ko to. Tanghaling tapat, umalis ako, nag-jeep ako papuntang Quiapo. And then naglakad-lakad ako doon. Hinanap ko yung stall na binilan ko ng battery ng camera na ginagamit ko ngayon. Ayun. So nakita ko siya malapit sa simbahan. After nun, naglakad ako papuntang LRT Carriedo. And yung LRT na nasakyan ko, akala ko malalakas talaga yung aircon ng mga train. Kasi nasanay ako sa MRT. Malakas na kasi yung aircon na. Pero hindi lahat ng train merong aircon. So, sa LRT, medyo mahina yung aircon nung time na yon. And siksikan dun sa train. So, siksikan, mainit, tas mahina pa aircon. So, anong resulta nun? Di ba pawis, oil, lalabas dyan, magsisikrit yan dyan sa face mo. Pero hindi siya sobrang pawis na pawis ako nun. May nagko-control pala. Yung pala yun. Kasi maganda rin yung concealer na gamit ko. Plus, maganda rin yung primer. Maganda actually yung primer para sa akin. So, may moisture na siya, may smoothens and softens skin. Totoo din yun. Helps control sebum and enhance makeup application. Reduces the effect of pollution with Edelweiss extract. Di ko alam kung ano yun. Distresses skin with white freesia extract. Lightweight formula is quickly absorbed by skin. Totoo yun. Actually, yung product, akala ko, nung nakita ko siya nung pagkakalabas, akala ko magiging oily ako. Kasi para siyang moisturizer eh. May moisturizer na ako, may moisturizer pa ako. Tsaka hindi siya yung parang feeling ng primer na silicone. Hindi siya silicone. Kasi parang siyang moisturizer talaga. Perfect for refreshing and perfecting skin. Maganda nga siya. Maganda siya, promise. Kaso nga lang, ang mahal niya. So, original price, 1,090. Medyo pricey siya. 30 ml yung pinakamalaking, yung original size niya. Yan yung 1,090 pesos. Pero, so yung binili ko kasi para siyang, hindi pala para, sample size talaga siya. Ayan. Tapos, yung pinaka-itsura ng sample size, kung ano itsura ng yung original size ng bottle. Yan. Kasi, para sa akin, syempre, sample size muna tayo para malaman natin kung gaano ba kaganda talaga yung product. Ayun. Kaysa bumili ka ng 1,000 agad. Paano kung hindi ka pala hiyang? Paano kung may yung iba ingredients on allergic ka? So, sample size muna tayo. Hindi ko rin kayang bilhin yung 1,000 plus, diba? Ang ganda. Actually, ang bango pa ng product. Nabango siya. Ang refreshing pa ng amoy. Gusto ko yung amoy. Parang gusto ko ng gantong amoy na pabango. Parang amoy fresh. Parang amoy ng bagong bukas na napkin. Yun lang. Para sa akin, okay tong product na to. Pricey nga lang siya. Hindi ko siya kayang bilhin. Hanggang sample size lang tayo. At least na-try ko yung mamahalin, diba? More on, mas gusto ko kasi yung mga mure. Sana mag-sale sila ng mga
bandang 50% off yan. Yung mga malapit na mag-expire. Yung tipo, isang buwan mo lang siya gagamitin. Meron siyang, hindi siya paraben free guys, kasi nakalagay sa site kung ano yung ingredient. And nakalagay dito, propyl paraben. Yun. So, meron din fragrance, and then, pero nasa dulo sila. So, ibig sabihin, konti lang. Meron din siyang shea butter, glycerin, glycol, sorbitol, betaine. Yan yung mga nababasa ko lang. Hindi ko alam kasi paano pick kasi yung iba. Yun lang. So, ang rating nito sa Beauty Manila, 5-star. Parang 4.1 out of 5. So, okay siya for a sunscreen din. Talagang okay siya. Kasi SPF 50+++. Tapos, hindi mo pa maaamoy yung SPF. Kasi usually, di ba sa mga ganyang SPF, tapos matataas yung mga value. Maaamoy mo talaga SPF. Yung tipong, pag nilagay mo sa mukha mo, feeling mo magdadive ka na sa pool na may chlorine, ganon. Ganon yung feeling. Yun lang, hindi ko na papahabain yung video. So, if ever mo gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Those are the description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!